Noong unang panahon, sa pinakamatayog na bahagi ng langit, sa lugar na hindi naaabot ng ibon, hindi nararating ng hangin, at hindi kayang isipin ng tao, nakatira si Inang Amihan, ang bantay ng kalangitan at ina ng lahat ng ulap. Siya ay isang napakalaking babae, kasing laki ng pinakamataas na bundok. Ngunit kasing lambing ng sinapupunan ng isang ina na unang beses humahawak ng sanggol. Ang kanyang balat ay kumikislap na parang perlas tuwing tinatamaan ng araw. At ang kanyang buhok ay umaagos na parang mahabang talon ng hamog. Kapag siya'y humihinga, lumalambot ang hangin. At kapag siya'y ngumiti, nagiging mas maliwanag ang araw. Sa kanyang malalapad na palad at mahahabang braso, inaalagaan niya ang kanyang mga anak. Mga ulap na iba't ibang hugis, laki at ugali. May ulap na bilog na parang putong puti. May pahaba na parang bangkang nakahiga. May mukhang kuneho. May mukhang isda. At mayroon ding mukhang pandesal na bagong hango sa pugon. Ang bawat ulap ay may sariling personalidad. Mayroong mahiyain at laging nagtatago sa likod ng buhok ni Inang Amihan. Mayroong sobrang kulit na paikot-ikot sa kanyang balikat. Mayroong malambing at laging nakadikit sa kanyang pisngi. At mayroon din pasaway, yung tipong biglang naglalaho at biglang sumusulpot sa likod niya para magulat siya. Ngunit kahit gaano sila kaiba, mahal na mahal sila ni Inang Amihan. Tuwing umaga, pinapahiran niya sila ng sinag ng araw upang hindi sila lamigin. Tuwing hapon, hinihere niya sila gamit ang awit ng tanging hangin lamang ang nakakarinig. Isang himig na nagiging simoy na dumadampi sa pisngi ng tao. At tuwing gabi, tinatakpan niya sila ng kanyang mahabang buhok na parang kumot upang hindi sila matakot sa dilim. Sa bawat paglipas ng araw, lumalaki ang kanyang pagmamahal sa kanila. At sa bawat paglipas ng gabi, lumalawak ang kanyang pag-aalala. Sapagkat para kay Inang Amihan, ang mga ulap ay hindi lamang bahagi ng kalangitan. Sila ang tibok ng kanyang puso. Araw-araw, nilalaro ni Inang Amihan ang kanyang mga anak sa bughaw na palasyo sa langit. Isang palasyong gawa sa pinong hangin, kumikislap na sinag ng araw, at mga hagdang ulap na parang bulak na hindi nauubos. Kapag tumatawa si Inang Amihan, umiikot ang buong palasyo na parang umiindayog sa musika ng kalangitan. Sa kanyang paligid, nagliliparan ang kanyang mga anak. May ulap na mahiyain, lagi nakasilip mula sa likod ng kanyang buhok. May ulap na makulit, paikot-ikot sa kanyang lieg na parang kwintas na buhay. May ulap na mahilig magtago, minsan nasa ilalim ng kanyang palda ng hangin, minsan nasa loob ng kanyang mangkok ng sinag. At may ulap na mahilig mapatawa,
gumagawa ng mga hugis na parang aso, puso o sumasayaw na tao. Ngunit ang pinakapaborito ni Inang Amihan ay ang pinakabata, si Puting Ulap. Maliit, pabilog, at ubod ng likod. Kung ang ibang ulap ay parang mga batang marunong ng sumunod, si Puting Ulap ay parang sanggol na unang beses nakakita ng mundo. Puro tanong, puro galaw, puro sigla. Tuwing gabi, bago matulog ang mga ulap, kinukwentuhan sila ni Inang Amihan tungkol sa lupa. Tungkol sa mga bundok na parang higanteng natutulog. Tungkol sa dagat na kumikislap na parang salamin. Tungkol sa mga taong naglalakad, nagtatawanan, at nagmamahalan. At tungkol sa mga hayop na may pakpak, paa, o palikpik. Si Puting Ulap ang pinakamasigasig makinig. At sa bawat kwento, lalo siyang nagtataka. Lalo siyang nag-iisip. Lalo siyang naglalaway sa pagnanais na makita ang mundo sa ibaba. Isang araw, habang abala si Inang Amihan sa paglalaban ng mga bulalakaw, oo, bulalakaw, dahil ginagawa niya itong kumikislap na kortina para sa kanyang palasyo. Nakahanap ng pagkakataon si Puting Ulap. Gusto kong makita ang mga bundok at dagat na kinikwento ni Inang Amihan. Bulong niya sa sarili habang umiikot-ikot sa gilid ng palasyo. At bago pa siya makonsensya, dumula siya pababa. Dahan-dahan, tahimik, parang batang tumatakas sa gabi. Hanggang sa plop, nalaglag siya sa isang malawak na kagubatan. Nang mapansin ni Inang Amihan na wala si Puting Ulap, agad siyang kinabahan. Tinawag niya ang hangin, hinipan niya ang mga ibon, napadala siya ng mensahe sa mga bituin. Ngunit walang sagot, walang bakas. At doon, sa gilid ng langit, napaupo si Inang Amihan. Niyakap niya ang kanyang dibdib at napaiyak. Ang kanyang mga luha ay malalaki, malamig at mabibigat. Para mga patak ng kristal na nahuhulog mula sa langit. At nang bumagsak ang mga ito sa lupa, nagulat ang mga tao. May tubig mula sa langit? Hindi nila alam. Iyon ay luha ng isang inang naghahanap ng anak. Habang umiiyak si Inang Amihan, may mga sandaling napapalitan ng galit ang kanyang takot. Nasaan ka, anak ko? Sigaw niya sa hangin. Kapag masyadong malakas ang kanyang pag-iyak, kumukulog ang langit. Kapag masyadong masakit ang kanyang pag-aalala, kumikidlat. Ito ang kanyang mga sigaw, ang kanyang paghingi ng tulong, ang kanyang pagmamakaawa sa kalangitan. At sa lupa, naririnig ito ng mga tao. Hindi nila alam na iyon ay puso ng isang ina na halos mabali sa pag-aalala. Samantala, si Puting Ulap
ay naglalakad-lakad o naglalangoy-langoy sa lupa. At doon niya natuklasan ang isang bagay na hindi niya alam na kaya niya. Kaya niyang magbago ng anyo. Kapag malamig ang umaga, nagiging hamog siya na dumadampi sa dahon. Kapag nasa bundok siya, nagiging malamig na ulap na bumabalot sa mga puno. Kapag nasa ilog siya, nagiging makapal na fog na parang kumot ng tubig. At sa bawat anyo, may natutulungan siya. Ang mga halaman ay nagiging mas luntian, ang mga hayop ay nagkaroon ng lilim. Ang mga tao ay nagtataka kung bakit biglang lumalamig ang hangin. Minsan, kapag natatamaan siya ng sinag ng araw matapos ang ulan, nagiging baghari siya. Isang tulay ng kulay na nag-uugnay sa langit at lupa. At doon niya naisip, may misyon pala ako dito. Dumating ang araw na natagpuan ni Inang Amihan si Puting Ulap. Hinipan niya ang hangin. Pinatugtog niya ang awit na dati niyang panghele. At narinig iyon ni Puting Ulap. Nagkita sila sa ibabaw ng isang bundok. Yumakap si Inang Amihan, mahigpit, parang ayaw ng pakawalan. At umiyak siya, hindi dahil sa lungkot, kundi dahil sa tuwa. Ngunit nang tanungin niya si Puting Ulap kung uuwi na sila, umwithing ang bata. Ina, dito ako kailangan. Dito ako may silbi. Masakit man, tinanggap iyon ni Inang Amihan. Sapagkat ang tunay na pagmamahal ay hindi pagkontrol, kundi sa pagpapalaya. Mula noon, tuwing naaalala ni Inang Amihan ang kanyang anak, hindi niya maiwasang maluha. At tuwing umuulan, iyon ay yakap at halik mula sa isang inang nagmamahal mula sa langit. Kapag may kulog, iyon ay tibok ng kanyang pusong sabik. At kapag may bahaghari, iyon ay mensahe ni Puting Ulap. Ina, magkalayo man tayo, magkadugtong pa rin ang ating mundo. At mula noon, nagbago ang tingin ng mga tao sa ulan. Kapag bumubuhos ang malaking patak mula sa langit, hindi na sila nagtatakbuhan para magtago. Sa halip, lumalabas ang mga bata, nakataas sa mga palad, sumasayaw sa malamig na dampi ng tubig. Ang mga magsasaka ay napapangiti habang dinidilig ng ulan ang kanilang pananim. Ang mga matatanda ay tahimik na nakaupo sa kanilang mga balkonahe. Pinapakinggan ang ritmo ng patak na parang lumang awiting nakakapagpagaan ng loob. At ang mga magulang ay niyayakap ang kanilang mga anak habang sinasabi, yan ang yakap ng isang inang nagmamahal mula sa langit. At unti-unti, natutunan ng mga tao ang pinakamahalagang aral na iniwan ni na Inang Amihan at Puting Ulap. Na ang pag-ibig, tulad ng ulan, ay hindi laging nakikita, pero palagi mong mararamdaman. At minsan, ang pag-ibig ay hindi paghawak,
kundi papayag na lumipad ang mahal mo sa lugar kung saan siya mas kailangan. Kaya tuwing umuulan, hindi na sila natatakot. Hindi na sila nagtataka. Sa halip, sila'y napapangiti sapagkat alam nila may isang ina sa langit na nagmamahal at may isang ulap sa lupa na naglilingkod. At ang ulan ay paalala na ang pagmamahal ay laging bumabalik.